Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gabriel. Taong 1979. Banga, Aklan. Naniniwala ba kayo sa mga sumpa sa banga? Mga espiritong itim na matagal nang ikinulong sa mga ganoong uri ng bagay. Mga nilalang na nakaselyo sa mga gamit na sa pangkasalukuyan tinatawag na mga agimat. Itong kwento ni Gabriel Pinuno, nagsimula noong nakitira siya sa isang matandang nagngangalang Palestino na naninirahan noon sa isa sa malalaking baryo sa Banga. Ayon kay Gabriel, isa yon sa mga malapit na kaibigan ng tatay niya. Nang mamatay ito, hindi siya nito pinahintulutang manirahan sa kanilang mga kadugo, bagkus pinahanap nito si tandang Palestino. Sumunod naman siya, gawa ng bistado na rin niya ang ugali ng mga kadugo nila. Kahit mahirap, pinilit niyang umalis ng baryo. Magdadalawang buwan din siyang nagpalaboy-laboy kung saan-saan hanggang sa matagpuan na niya ito. Unang silay niya palang sa matanda. Alam na niyang may busilak itong kalooban, kaya nung magkausap sila, agad niyang inilahad ang pakay niya. Nang marinig naman ito ang pangalan ng kanyang ama, bahagya naman yung napatahimik habang maiging nakikinig. Di man ito nagsasalita, bakas sa kanyang muka ang matinding panlulumo. Matapos naman niyang ilahad ang tungkol dito, tinanong naman siya nito ukol sa rason kung bakit niya ito hinahanap. Nang marinig naman niyo ni Gabriel, dito na niya ipinagtapat ang dahilan at ang huling habili ng kanyang ama. Dahil sa sinabi niya, wala naman siyang nakitang pagtutol sa matanda. Imbis di na tumanggi ito, walang pag-aalinlangan siya nitong niyakap habang inilalahad ang pakikiramay sa pagkawala ng kanyang ama. Pagkatapos ng makapagdamdami nilang pag-uusap, agad siya nitong dinala sa tahanan nito para bihisan. Lahat din ng kanyang kailangan, ibinigay ni tandang Palestino kahit nasa tama na siyang edad. Nung marating niya ang bahay nito, nalaman niyang wala itong ibang kasama. Napansin din niyang may kaya sa buhay ang matanda dahil sa mga magaganda nitong muebles na animoy nagsisilbing disenyo sa loob ng tahanan nito. Habang iniikot naman nila ang lugar, mariin siya nitong pinaalalahanan ukol sa mga batas ng bahay. Simple lang naman ang batas sa poder ko, Gabriel. Lahat ng gamit na masyado ng antigo, huwag mong hahawakan o paglalaroan. Ni pagturo sa kanila bawal. At kapag maglilinis ka, panatilihin mo ang 1 metrong distansya. Sa ganoong paraan, wala tayong magiging problema. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na ito nawala sa isip niya. Alam niya kasi na kung gusto niyang magtagal sa poder ng matanda, kinakailangan niyang sumunod. Sa paglipas ng mga araw, paglilinis ng iilan sa mga antigong gamit ang kanyang naging gawain. Bagaman marami sa mga ito ang nalalapatan ng kanyang kamay, may mangilan-ngilan sa pagmamay-ari ng matanda ang hindi niya pwedeng lapitan. Kabilang sa mga ito ay yung bangang gawa sa marmol na may mga nakaukit na figura na animoy naglalahad ng isang kasaysayan. Kapansin-pansin din ang isang lumang punyal na nakakulong na sa isang makapal na uri ng salamin. Ayon kay Gabriel, gawa sa parang uling ang buong anyo nito. Tapos may mga patusok itong bahagi na hindi kalimitang makikita sa mga pangkaraniwang punyal. Dagdag pa niya na, kapag pinagmamasdan din niya ang bagay na yon, nakakarinig siya ng mga kakaibang bulong sa hangin na animoy may kung anong nag-uudyok para kuhanin niya ito. Sa loob ng ilang araw niyang pananatili, napagtanto niyang 5 antigong gamit ang pinangangalagaan nito ng husto. Bawat isa sa mga kagamitan, hindi niya maipagkakailang may espesyal na presensya. Gustuhin man niyang ipagtanong ito sa matanda, may kung ano sa kanyang sarili ang pumipigil. Habang tumatagal din ang kanyang paninirahan doon,
Hindi niya maipagkakailang yun lang ang kanyang naging trabaho. Yung matanda naman, araw-araw lang ding nakahiga sa duyan na parabang hindi ito nag-aalala sa kanilang pagkain. Pero paggabi nun pinuno, nagluluto ito ng napakaraming masasarap na pagkain. Lahat ng karne rin nakaimbak sa maliit na bodega nito na matatagpuan mismo sa ilalim ng kusina. Pakiramdam nga noon ni Gabriel, araw-araw may piging sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na siya nagkaroon ng iilang mga katanungan ukol sa pagkatao ng matanda. Alam niyang may kaya ito, pero kahit ganun kayaman ng isang tao, kinakailangan itong magpagalaw ng mga tauhan para mapanatiling maayos ang kanyang mga ari-arian. Subalit sa estado ng matanda, wala siyang kahit isang ganun. Ni minsan din, wala pa siyang nakitang taong pumunta sa kanila para magbigay ng ulat ukol sa mga negosyo nito. Marami naman doong pumupunta, pero lahat yon halos humihingi lang ng lunas sa mga karamdaman nilang iniinda. Hindi naglaon dahil sa ganoong pangyayari, dito na nagdesisyon si Gabriel na kausapin si Tandang Pelestino. Isang gabi, habang naghahapunan sila, nagawa niyang maisingit ang tungkol sa mga iniisip niya. May naging tanong kasi noon sa kanya ang matanda na naging daan para malaman nito ang kanyang mga nais sabihin. Pagkalahad naman niya ng mga katanungan ukol sa mga antigo nitong gamit na pagmamay-ari, agad naman niya itong tinanong ukol sa katayuan ng negosyo nito. Nang marinig naman niyo ni Tandang Pelestino, hindi naman ito maiwasang mapangiti habang sumasagot. Maraming sagot sa mga katanungan mo, Gabriel. Yung iba, sasabihin mong hindi ka paniwala. Kung nabubuhay lang sana ang tatay mo, madali niyang maipapaliwanag sa iyo ang lahat. Sabihin na nating marangya ang buhay nating ito. Pero alam mo ba na sa kabila nito, may matinding panganib na bumabalot? Isang panganib na naghihintay sa ating pagbagsak. Nasa paligid lang sila, matyagang naghahanap ng pagkakataon. Yan ang aking rason kung bakit hindi ako umaalis dito. Dagdag pa nito na, di hamak na mas mahalaga ang bahay niya kumpara sa kung anong negosyong pagmamay-ari niya. Nabanggit din ito na may mga katiwala na yun doon na siya namang nag-aasikaso sa lahat. Mariin din itong inilahad na nasa loob lang ng bahay ang mga totoo niyang kayamanan, kaya walang saysay na pagtuunan ng pansin ang kanyang mga negosyo. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad naman yung tumayo, sabay pasok sa kanilang tahanan. Si Gabriel naman noon, tahimik lang na sumunod hanggang sa marating na nila ang kinaroroonan ng punyal. Ang nakikita mo ngayon, isang kaputol ng baluti ng Diyos. Matagal na panahon na itong umiiral at sinasabing mas matanda pa ito sa mga anghel sa langit. Nakuha ito ng aking mga ninuno noong panahon ng kadiliman ng mundo. Laganap noon ang salot at kasamaan, kaya gumawa ng paraan ng mga nasa itaas para magkaroon sila ng mga mandirigma sa lupa. Ang kaputol ng baluti ang tinaglay ng pinuno ng aking mga ninuno na sinasabing pinanday naman ng isang dakilang antingero. Nabanggit din ito na hindi po niya lang sandatang nakikita niya dahil may kakayahan nitong pahabain ng ilang milya ang espiritual nitong estado. Sa sobrang lakas ng presensya ng punyal, kayang masilayan ng mga pangkaraniwang mata ang liwanag na nagmumula rito. Dagdag pa ng matanda na, magmula noong namatay ang unang gumamit sa armas, hindi na ito napanghawakan ng kahit na sino. Lahat ng mga nagtangka noong pasundi ng punyal, agarang nawawala sa kanilang mga wisyo. Ang ganoong pangyayari ang nagbigay daan sa mga ninuno ni Tandang Pelestino para iselyo ito sa isang salaming hindi kayang basagin ng kahit anumang sandata. Sa kabuuan, ilang libong taon na itong nakaselyo sa bagay na yon.
Pagkalahad naman ito ng matanda, agad naman silang tumungo sa puting banga. Pagkaharap naman nila rito, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa nalalaman nito. Ayon kay Tandang Pelestino, naglalaman ito ng mga kaluluwa ng mga anghel na walang sariling wisyo. Noong unang panahon, ginagamit ito ng kanilang mga ninuno para makahiram ng lakas na pumapangibabaw sa anumang uri ng mutya. Yon ang kanilang ipinapalit sa biyaya ng kalikasan, gawa ng wala silang sapat na panahon para makipagsapalaran sa paghahanap. Pagtatapat pa nito na, ang mga simbolo at hugis na nakalathala sa katawan nito ay hindi lang basta-bastang kasaysayan. Bagkus kasaysayan ito ng kanyang mga ninuno na hindi na naitala sa mga libro. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bisa ng dalawa nitong antigong gamit, dito na sila pumanhik sa 3 pang karga na may pambihirang taglay na kapangyarihan. Kabilang sa mga ito ay ang kwintas ng karunungan ni Solomon, agimat na pinagkukulungan ng libu-libong mga senturyo at ang latigong nagpapabukas ng mga dimensyon. Ayon kay Tandang Pelestino, lahat ng ipinakilala niyang mga gamit hindi na nagalaw sa loob ng 2,000 taon sa kadahilan ng nagkaroon lang ng bisa ang mga ito noong pinanghawakan ito ng mga ninuno nilang unang nakatanggap sa biyaya. Mariin din itong ipinagtapat sa kanya na sa pangkasalukuyang panahon, hindi nalalayo sa isang palamuti ang kanyang pagtingin sa mga ito. Dagdag pa nito na, sinubukan niya na yung pakiramdaman pero wala siyang naramdamang kahit na anong uri ng presensyang pumapaloob dito. Nang marinig naman niya ang kwento ng matanda, hindi siya naniniwalang pangkaraniwan na lang ang mga gamit. Aminado kasi siyang lahat ng mga ibinahagi nito sa kanya, nakakaramdam siya ng kakaiba. Yung pakiramdam na parang tinatawag, gano'n na gano'n ang napansin niya tuwing nakatitig siya sa mga ito. Matapos naman nilang makapag-usap, diretso naman silang pumanhik patungo sa hapagkainan. Habang nagluluto ang matanda, patuloy naman silang nag-uusap ukol sa mga bantang hindi niya alam. Ilang taon ang kalmado ang lugar na ito, Gabriel. Pero hindi ako naniniwalang wala nang mangyayari. Minsan kasi, ang pagiging kalmado ang isang senyales ng paparating na bagyo. Matagal ko nang pinaghahandaan ito at pakiramdam ko malapit na itong dumating. Noong nagdaang buwan, nakatanggap ako ng ulat sa mga albularyo ukol sa pagdating ng isang lahi ng mga aswang na hindi nila matukoy kung saang lahi nagmula. Alam mo ang ibig sabihin nito? Isa sila sa mga sinaunang lahi. Kabilang sa unang usbong at ang lahat ng aswang na may kaugnayan doon, nagtatanga ng hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Pagtatapat pa nito sa kanya, sa pagdating ng mga ito, agad nilang naramdaman ang kakaiba nitong presensya na animoy mabilis na kumalat sa kabuoang lupain ng aklan. Para sa kanila, hindi ito magandang senyales, gawa ng ang mga presensyang yon nagdadala ng mga salot at karamdaman na makakaapekto sa mga pangkaraniwang tao. Nabanggit din ito na kahit milya-milya ang layo nito sa kanila, kinakailangan pa rin nilang mabahala. Inilahad pa nito sa kanya na sa mga lugar na malapit sa pinagpupugaran ng mga ito, marami ng mga albularyo ang bigla na lamang naglaho. Yung iba, natatagpo ang wala ng buhay sa kanilang mga pamamahay, bagaman hindi matukoy ang sakit na kumitil sa kanila. May mga napansin silang sunog na marka na naiwan sa noo nito. Kawangis ng markang yon ang hugis ng bituin na siya namang isa sa mga simbolo sa impyerno. Dahil sa ganoong pangyayari, nasisiguro ni Tandang Pelestino na ang mga ulat ng pagkamatay ng kanilang mga kapatid ay may kaugnayan sa lahing dumating. Kagaya ng sinapit ng mga ito, hindi rin ito malabong mangyari sa kanila, lalo na kung hindi sila mag-iingat. Matapos naman itong makapagwika, agad itong naglagay ng pagkain sa hapagkainan. Lumipas ang gabi, ramdam niyang marami na ang nagbago buhat sa kanyang mga nalaman.
Akala niya makakalimutan niya pa ang tungkol dito, pero sa pagsapit ng 2 linggo ng buwan, may bumisita sa kanilang mga tao. Mga tao na alam niyang hindi pangkaraniwan. Base sa pagkakatanda noon ni Gabriel, hapon yon ng Biyernes nang dumating ang una nilang bisita. Binubuo ito ng mga kalalakihan kung saan ang namumuno sa kanila, isang matandang nasa edad 80 anyos na. Yung dalawa naman mukhang nasa edad 50. Pagpasok naman ito sa kanilang pamamahay, agad nitong hinanap si Tandang Pelestino na kasalukuyan noong nag-aayos ng kulungan ng mga kambing at manok. Si Gabriel noon ang unang nakakita sa mga ito, kaya inabot pa ng ilang minuto bago ito nakaharap ng matanda. Pagsilay naman ni Tandang Pelestino sa mga panauhin, dali-dali naman siya nitong inabisuhang yumuko. Babala pa nito sa kanya na kahit anong mangyari, wag na wag niyang ibabaling ang kanyang tingin sa mga mata nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumunod habang maiging pinakikinggan ang mga sasabihin ng 3 nilalang. Habang nakikipag-usap naman dito ang kaibigan ng kanyang ama, ramdam niya ang paninindak sa bawat salitang binibitawan nito. Naging suplado rin yon sa mga panauhing kanilang kaharap na parabang hindi niya ito gustong kausap. Sa loob ng ilang minutong pagtatanong ng mga ito, unti-unti na niyang napapansin na parabang nakikipaglaro lang ito sa kaibigan ng tatay niya. Hindi nagtagal, dito na nagsimulang uminit ang mga pag-uusap hanggang sa napamura na ang matanda. Nang marinig naman ito ng matandang dumayo sa kanila, bigla naman itong humagikgik habang sumasagot ng, Ikaw talaga ang aming sadya, Pelestino. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ibigay mo sa amin ang 5 sinaunang karga at aalis kami rito nang walang nasasaktan. Lulubayan din namin ang lugar na ito at kailan may hindi na kayo maaapektuhan ng aming mga panggagambala. Huwag mo sanang kakalimutan. Lamang kami sa inyo sa kahit na anong aspeto. Alam ko ring hindi mo magagamit ang mga sandatang yon. Kaya kung sakali mang magmataas ka, alam kong alam mo, kamatayan lang at karumal-dumal na pagkatalo ang naghihintay sa inyo. Pag-isipan mo ito ng mabuti. Babalik kami sa susunod na Huwebes para malaman ang iyong sagot. Kasabay ng pag-uwika ng matanda, ay ang dali-dali naman itong pagtalikod sa kanila. Hindi pa man nakakalabas ng bakuran, para naman itong mga alikabok na naglaho. Sumabay ito sa malakas na simoy ng hangin bago ito tuluyang nawala. Matapos ang mga pangyayari, tulala namang napaupo ang matanda sa duyan kung saan ito malimit magpalipas ng oras. Habang pinagmamasdan naman niya ang akto nito, hindi niya maipagkakaila ang matinding takot na kasalukuyan nitong nararamdaman. Maya-maya pa, pagkatitigan nilang dalawa, napabuntong hininga lang naman ito habang pailing-iling sa kanya. Dali-dali rin itong naglakad papasok ng bahay na parabang meron itong gustong gawin. Sa pagdating naman nila sa silid, kung saan naroon ang mga sinaunang sandata, sinubukan ni Tandang Pelestinong kunin ang punyal na ginawa mula sa kaputol ng kalasag ng Diyos. Ngunit paghawak nito sa salamin na nagsisilbi nitong proteksyon at harang, hindi doon tumagos ang kanyang kamay. Ayon dito, na para matangan ng punyal, kinakailangan mong malagpasan ang unang pagsubok. Kung tunay ngang ikaw ang pinili nito, tatagos sa salamin ng iyong kamay na parabang wala itong harang. Dagdag pa nito na, dahil sa kawalan nila ng abilidad na magamit ang ganoong mga sandata, magsisilbi silang pagkain sa mga nilalang nakaaway nila. Mariin din itong inilahad sa kanya na kahit anong mangyari, hindi nito isusuko ang mga pinapangalagaan niyang karga. Bago ito makuha ng mga nilalang, dadaan muna ito sa malamig niyang bangkay. Nang marinig naman ni Gabriel ang tungkol dito, tahimik lang naman niyang pinagmasdan ng matanda. Nang hihina man buhat sa kanyang mga narinig,
Pinilit niyang maging matatag. Ilang oras pa ang lumipas. Pagpatak naman ng gabi, maaga pang nagpahinga si Tandang Pelestino. Hindi na rin ito naghapunan dahil sa bigat ng problema nito. Siya naman, nanatiling nakatambay sa sala ng bahay, malumanay na pinagmamasdan ang kapayapaan ng lugar. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa hindi inaasahang pangyayari, muli na naman siyang nakarinig ng mga tinig. Mga tinig na alam niyang nagmumula sa 5 sinaunang sandata. Dala naman ang kanyang kuryosidad, nagpasya siyang puntahan ng mga ito sa pagbabaka sakaling may kung ano itong ipinapahiwatig sa kanya. Pagpasok naman niya sa silid na kinaroroonan ng 5 karga, dito niya nasilayan ang kakaibang liwanag na nagmumula sa mga ito. Habang patagal din ang patagal ang kanyang pagmamasid, mas lalo namang lumalakas ang mga tinig na kanina niya pang naririnig. Noong una, hindi rin niya ito gaanong maintindihan. Subalit nang maging malinaw na sa kanya ang lahat, dito niya naunawaang tinatawag pala siya ng mga gamit. Natatakot man sa maaaring kahantungan ng kanyang kapangasan, nagpasya siyang lapitan ng punyal. Paghawak niya sa salaming namamagitan sa kanila, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang unti-unti nitong nilalamon ang kanyang kamay. Sa isang iglap, nahawakan niya ang punyal at kasabay nito ang pagdaloy ng kakaibang enerhiya sa buo niyang katawan. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari, pero pakiramdam niya lumakas siya ng husto. Matapos naman niya itong makuha, bigla naman niya itong nabitawan. Ang kaso lang, bago pa man lumapat sa sahigang punyal, bumalik ito sa kanyang palad. Dahil dito, wala nang nagawa itong si Gabriel, kundi isuksok ito sa kanyang bewang. Nang mapansin niyang nanatili doon ang punyal, dito na niya sinubukang lapitan ng iba pa. Kagaya ng inaasahan, madali na lang din niyang nabuksan ang bangang naglalaman ng mga anghel na walang sariling wisyo. Pagbukas niya rito, bumungad sa kanya ang 8 liwanag na mabilis na pumasok sa kanyang katawan. Paglapit naman niya sa kwintas ng karunungan ni Solomon, agad naman niya itong nakuha ng walang kahirap-hirap. Ganon din ang nangyari sa agimat, maging sa latigong nakakapagbukas ng mga dimensyon. Matapos naman itong makuha ni Gabriel, pakiramdam niya na buhay sa kaloob-looban niya ang isang bagong nilalang. Sa tulong ng kwintas ng karunungan, madali siyang nakakapagbigkas ng mga usal na ni minsan hindi niya pa nagawang mapag-aralan. Dahil dito, nakapaglikha siya ng mga sabulag para sa mga tangan niyang gamit. Ayon kay Gabriel, na hanggat hindi niya ito ginagamit, mananatili itong nakakubli sa kahit na kaninong paningin na gumagamit man ng diwang hiwaga o hindi. Maliban din sa ganoong kakayahan, nakapaglikha siya ng malalalim na ritual sa loob lamang ng isang gabi. Kahit nangangailangan din ito ng mga alay, na kaya niya itong gawin sa pamamagitan ng pagpapakain dito ng mga buhay na salita. Ayon sa kanya, lahat ng mga ginawa niya noon nakatuon sa proteksyon ng pamilya nila. Pagsapit naman ng sumunod na araw, nadatnan siya ng matandang nakaluhod sa luma nitong altar na nasa loob ng silid kung saan naroon ang 5 sinaunang gamit. Pagsilay naman ito sa paligid, agad nitong napansin na nawawala na ang mga karga na ilang henerasyon na nilang iniingatan. Dahil dito naging balang matanda at sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya itong umiyak ng umiyak na parabang namatayan ito ng mahal sa buhay. Hindi nagtagal, kumuha ito ng kutsilyo at akmang tatapusin na nito ang kanyang buhay. Nang mapansin naman ito ni Gabriel, pansamantala naman niyang hinubad ang kanyang sabulag upang ipakita ang mga natangan niyang karga. Nang masipat naman ito ni Tandang Pelestino, bigla naman yung natigilan sa binabalak nito. Habang naglalakad din ito sa kanya papalapit, paulit-ulit siya nitong tinanong kung papaano niya nakuha ang mga sandatang matagal na roong nakakulong. Nang marinig naman ito ni Gabriel, agad naman niya itong inabisuhan
na maging siya man walang kaide-ideya kung papaano ito nangyari. Basta pakiramdam niya, tinawag siya ng mga ito. Dahil sa kanyang sinabi, napagtanto ng matanda na pinili siya ng mga kargang yon para sabay-sabay na mamahala sa kanila. Marahil ay natunugan ng mga ito ang paparating na panganib, kaya nagdesisyon itong humanap ng panibagong maestro. Dagdag pa nito na mas makakabuti ito sa kanila, lalo na't sa pamamagitan ng mga ito, tsak na ang kanilang pagkapanalo. Lumipas pa ang mga araw. Nagtawag ng hindi mabilang na mga senturyo itong si Gabriel. Lahat yon, pinabantayan niya sa kanilang tahanan nang sa gayoy masigurong meron na silang sapat na bilang para sa paparating na digmaan. Upang hindi rin ito masilayan ng basta-basta, binalutan niya ito ng sabulag na kukubli sa presensya at wangis ng mga ito. Hindi naglaon. Pagsapit naman ang araw ng Huwebes ng sumunod na linggo, dumating ang kanilang kalaban kasama ang iilan nitong mga tauhan. Bawat isa sa mga nilalang, kargado ng mga itim na agimat na merong kanya-kanyang abilidad. Sa estado rin ng mga ito, hindi niya maipagkakailang malalim na ang karanasan nito pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagharap naman ng grupo sa pamamahay nila, nakita niya ang pagpapakawala nito ng usal na kumuha sa wisyo ng mga taong naninirahan sa malapit. Pagtahimik naman ng paligid, kampante namang pumasok ang matanda na parabang natitiyak na nito ang kanilang tagumpay. Nang mapansin naman ito ni Tandang Pelestino, dali-dali naman yung naglakad hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Pagtitigan naman nila, dito na naghintay ng kasagutan ang matanda. Subalit, nang marinig naman ito ng kaibigan ng ama niya, mariin itong inilahad ang matinding pagtutol nito ukol sa nais nitong mangyari. Dagdag pa nito na nakahanda silang makipaglaban, mailigtas lamang ang mga kayamanan ng kanyang ninuno. Pagkarinig naman ng nilalang sa inilahad nito, bigla naman yung ngumisi habang nagsasabi ng, "Kung gayon, nakahanda ka magpakamatay para sa mga yan. Inilagay mo lang sa panganib ang lahat ng buhay na nakatira sa lugar na ito." Matapos naman itong mailahad ng nilalang, dito na sumingit si Gabriel. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inalis ang sabulag na nakabalot sa mga senturyo at sa isang iglap, napansin ng mga kalaban nila na nasukol na pala nila ang mga ito. Hindi ka sigurado dyan, kaibigan. Tingnan mo ang buong paligid mo. Sabihin mo sa akin kung sino sa atin ngayon ang nakakalamang. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, bigla naman niya itong itinuro ng hawak niyang punyal. Bago pa man makailag ang matanda, nahati niya na sa dalawa ang mismong ulo nito. Pagbagsak naman ito sa lupa, gamit ang karunungan ni Solomon, binuhay niya ang ritual na inilatag niya sa buong lugar. Matapos niya itong maisakatuparan, sa tulong ng kanyang latigo, gumawa siya ng dimensyon na humigop sa kanilang lahat. Bago pa man maikurap ng mga nilalang ang kanilang mga mata, napadpad na sila sa mundo ng mga engkanto na pinalilibutan ng mga bulkan. Sa paanan din ng mga ito, naroon ang mga sapang dinadaluyan ng likidong apoy. Marami ring mga kakaibang nilalang ang nabubuhay sa lugar, kaya nung masipat ito ng grupo ng mga aswang, nagdesisyon na itong magpalit ng anyo. Pagbuhos nito ng langis sa kanilang mga katawan, agad naman itong lumipad sa kalangitan. Ngunit nang masipat ito ni Gabriel, gamit ang kapangyarihan ng mga anghel na walang wisyo, nagdesisyon din siyang magpalit ng anyo. Dahil dito agad naman siyang binalot ng purong mga anino. Habang nilalamon ng aninong yon ang kanyang inosenteng katawan, kitang-kita ng mga sinaunang aswang ang pag-usli ng 9 na pakpak sa kanyang likod. Nagsimula na ring mag-iba ang 5 gamit na tinangan niya, hanggang sa bumungad na sa mga ito ang isang bukod tanging nilalang. Kahit ramdam ng mga aswang na mas makapangyarihan ito sa kanila, pinilit pa rin nila itong atakihin ng sabay-sabay na nagresulta lamang sa pagkamatay ng marami sa kanila.
Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, unti-unti nang humina ang grupo ng mga ito. Kahit isa sila sa kinakatakutang lahi sa harap ni Gabriel, para silang mga pangkaraniwang nilalang. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, dahil sa dami ng mga senturyong nagdadala ng mga palasot pana, para silang mga ibong inaasinta mula sa kalangitan. Sa sandali namang lumalapag sila, susugurin sila ng mga senturyong may hawak-hawak na espada at kalasag. At dahil sa ganoong pangyayari, walang nagawa ang mga nilalang, kundi ang iligtas ang kanilang mga buhay hanggang sa tuluyan na silang malipol. Upang may makapagbahagi naman ng kwento sa hanay nila, nagtira si Gabriel ng isang nilalang na malubhanang nasugatan. Pagbalik nila sa mundo ng mga ito, pinauwi niya to upang ipadala ang mensahe sa kanyang mga kasama. Magmula noon pinuno, umalis ang pangkat ng walang kahit na anong paghihiganting ginawa. Upang hindi rin magtanim ng galit ang mga ito sa kanila, sa abot ng kanilang makakaya, tinago nila ang kahiyahiyang pagkatalo ng mga ito. Lumipas pa ang mga taon at buwan. Ang 5 sinaunang gamit, hindi na humiwalay sa kanyang katawan. Habang tumatagal, mabilis namang lumalawak ang kanyang kaalaman sa kahit na anong aspeto ng lihim na karunungan. Di man sa pagmamayabang pero taglay ni Gabriel ang kakayahan at taktika ng isang dalubhasang manggagamot na hindi pa naitatala sa kasaysayan. Pero sa kabila ng taglay niyang abilidad, nanatili siyang mapagpakumbaba sa kapwa. Kapag kausap mo nga ito, hindi mo akalaing isang napakahusay na antingerong yung kaharap. At dahil din sa abilidad niyang yun pinuno, tumanda siya ng walang kahit na anong karamdamang naranasan. Magpahanggang sa ngayon, mag-isang namumuhay si Gabriel sa isa sa mga ilang sa aklan. Malayo man sa tao, may mangilan-ngilan siyang kaibigan na matapat sa kanya. At kahit di nag-iisa sa lugar na pinamamahayan niya, hindi siya gaanong nababahala, lalo pat bawat parte nito may mga naninirahang senturyo. Kung sakali ring makakatagos doon ang kanyang mga kalaban, hindi lang din ang husay niya ang magsisilbing balakid sa mga ito, bagkus ay ang kapangyarihan niya na nagmumula sa kaputol na kalasag ng Panginoon. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Sana may kasunod.